O yan, magkwento na tayo. So, meron tayong Tita Max Confession. O, sige. So, may letter sender. Babasahin ko na. Okay. Saan to lalabas sa Spotify? Yes. Ayos. So, di ba meron ka, bago ka magbasa, di ba meron ka ng podcast may grupo? Kayo? oo, done na yun. Iba pa yun? Tapos na yun? Tapos na. O kinakalaban mo pati sarili mo? Sabihin na boring ka talagang, sino ba kalaban podcast? Ako! Actually, kaya tayo nag-come up with Tita Max Podcast. Para may roster sila na papakinggan. Pagkatapos nun sa'yo, sa akin naman. Tama. Diba? Di ba may babae ka doon? Nakasama yun sa podcast? Dalawa kayo nun? O tatlo kayo? kami. Hindi sila nag-work, no? Aminan. May statistic na lumabas, no? Ha? Basta Ikaw lang daw dapat ang matira. Yung joke lang di ko kakilala. So, eto na nga, sabi niya, isa akong seaman. At minsan na ako nakatikim ng sarap na hindi ko matanggihan. Ay, pucha. Nang mapadaan kami sa Brazil, sumisid ako sa dagat. Pero hindi ako nalunod, kundi nalulong. Buklat, sundot, dukot, repeat. Yan ang naging routine ko, kaya naman naubos ang perang naipon ko. Sex yung sinasabi niya, no? Ha? Sex yung sinasabi niya. Okay. Nakaka-addict. Kasi pwedeng seafood dyan di ba? Pwede din. Na-addict ka sa seafood market. Correct. Buklat. No, di pwede sa pagbasa, kasi pwede mong basahin. Sige, basahin mo. Dali. Na hindi tunog sex. Sige. Isa akong seaman at minsan na ako nakatikim ng sarap na di ko matanggihan. Nang mapadang kami sa Brazil sa seafood market, sumisid ako sa dagat dahil policy nila na kain mo, huli mo. Pero hindi ako nalunod. Tawa? Sabi ko sa'yo. Pero hindi ako nalunod, kundi nalulog. Buklat, sundot, dukot, repeat. Hay pa mga tahong doon. Mahal sila pero ang sarap. Yan ang naging routine ko, kaya naman naubos ang perang naipon ko. Kumain ka ba naman ng seafood sa umaga, tanghali at hapon? Parang si Alex, high blood na rin ako ngayon. Nakaka-addict. May message ba ako mali ako sa ayusin. Yan, okay. Gawin natin talagang bastos. Okay, yun na ang naging routine ko, kaya naman naubos ang pera na ipon ko. Masisisi niyo ba akong kung malayo ako sa asawa ko? Hindi ko alam paano ko sasabihin sa misis ko at anak ko dahil nakakahiya. May respetado akong trabaho pero lahat ng ipon ko nalimas nang dahil sa tawag ng laman. May kilala kang seaman? Oo. Ganyan, same story. Alam mo, ang sarap lang mag-judge. Seryosohin ko muna ng konti, no? Kasi lahat ng masusunod na sasabihin ko kalokohan. Ang sarap lang mag-judge sa mga taong nandito ka. May normal na trabaho, umuwi ka sa gabi, kasamang asawa mo. At magsabi sa isang seaman na, ano ka ba naman? Ganyan. Tayo nga umuwi minsan, may mga natutokso pa eh. Correct. Ikaw, meron akong isang malungkot na kwento sa isang katrabaho sa office, sa isang show. Yung tatay niya, katumbas din na seaman, parang nag-a-abroad. Umuwi every 3 years. Tatay yun ha. Between tatay at anak niya na. Pero pag umuwi yung tatay niya, parang stranger habang tumatagal. Nawawala yung connection ng mag-ama. Oo. So, pag umuwi yun, naiilang na siya sa tatay niya. Pero sasabihan mo lang yan, tatay mo yan kahit ano mangyari. Pero yung panahong 3 taon mawala. Yes, correct. Dugo na yun ha. Yan pa kayang di ko justify sinasabi niya kasi ayoko naman siyang i-judge eh. Kasi kung ikaw ay nalulungkot, ang problema lang, medyo grabe siya. Kasi kung sa 3 bisyo, alak, sugal, babae. Tanggalin natin droga ha. Ang uubos talaga sa'yo, sugal, pera. Ang alak, pagka gumastos ka dyan, mamatay ka dyan, that's healthy. Ang babae, pag sobrang gastos mo, ibig sabihin medyo... Gumastos ka na? Hindi, kahit ang babae. Ini-imagine ko sa akin, bilang ako, halimbawa, nakakapag-biraw sa ako, halimbawa. Sabihin natin, nagyabang ako, nag-100,000 ang gumastos ng araw. Hindi ko magagawa araw-araw yun. Hindi ako gastos. Pwede ako pumunta sa biros ng araw-araw, pero hindi ako gagastos ng 100,000. Kahit ang gawin mo, hindi mo unless putya, 8 yung kinuha mong babae, na kailangan hawiin mo yung 2 para makausap mo isa. Alam mo yun? So siya, kung totoo yung sinasabi niya, alam mo naman, usok-uso ngayon yung mga nag-o-over ng natalo sa casino ng ganung halaga, pero hindi mo malaman kung totoong ganun. Kung naubos ang pera niya, medyo iba yung ibang level yun. Doon ko siya questionin. Kasi pwede ka namang. So manakikinig ha. Lesser of two evils. Correct. Naging DJ ako ng AM. Correct. Naging DJ ako na dati yung MOR.
At naging DJ ako ng Magic 89.9. Yung isang advice ko, inaano ng mga listener ng MOR, ina-accept ng Magic. Kasi iba yung ano yun eh. Pero ito yung practicalidad no. Kung nasa ano ka, nasa barko ka, pwede ka namang tumikim eh. Nang hindi ka sisira ng... Hindi ka sisira ng buhay mo. Naiintindihan ko na malungkot ka sa barko. Pero yung gawin mong ubusin mo yung pera mo, para ka nagsugal. At ito, siyempre ang gusto natin, loyal na asawa. Ang pinag-uusapan po natin ay kasalukuyan ng bababae na. Wala na po tayong magagawa na. Sana iniwasan mo. Wala na po tayo doon. Baga sa doktor, may sakit na po ito. Basic. Ang hinihingi niya po ay gamot, hindi po prevention. Yes, wala na po eh. Correct. Kung nasabihin, ba't naman ganyan ang payo nyo? Dapat ang pinayo nyo, huwag siya dapat mababae. papatol. Nababae na nga po, naubos na nga po yung pera eh. Ang sinasabi ko lang, sana, kung nang babae ka na, hindi mo paparatingin yan sa asawa mo at sa anak mo. Ibig sabihin, hindi mararamdaman. Magiging... So, kaya ba? Kasi pag halimbawa, nangingi asawa mo ng pera at wala ka. Kahit nagsusugal ka. Kaya lang mararamdaman kasi kung humingi ng pera eh. Wala kang mabigay, yun ka na. Yun ang magiging komplikado ang buhay mo. Ito ito mga, halimbawa, nagdodroga ka. Tapos sa bahay ka lang, sa loob ng bahay. Wala namang magpapahuli sa'yo eh. Halimbawa, nagdroga ka, pasabog ka sa loob ng bahay. Paglabas mo, matino ka ulit. Pagdali mo sa kwarto, sabog ka. Ay, anong gawin mo sa kwarto? Hanggang wala kang ini-involve na ibang tao, walang bagansya, walang reklamo, walang sabpina. Ganon din yun. Kung nang babae ka lang ng babae, tapos pag humingi asawa mo, pera kompleto. So hindi mapapansin. Hindi mapapansin yun. Konsensya mo lang yun. Sarili mo lang ang problema mo. Kaya ano mo problema? Hingi asawa mo. Anak mo, pang eskwela. Wala ako eh. Ngayon, konsensya mo na, apektado pa yung asawa mo, kaya ka nagkakaproblema. Pero naniniwala ako na hanggang solo mo ang problema mo at nasa alam mo i-manage. Wala ka pang masyadong problema. Kaya lang nag-message na siya sa atin dahil paano ko po sasabihin to sa asawa at anak kasi ko. sanga-sanga na complicated na kasi situation. So, sinasabi mo ba na pwedeng pang maintenance ang side chick, halimbawa? O yung tikim-tikim? Ganito. Discreet? Ganito. Sa perfect na mundo, wala sanang krimen. Di ba? Wala sanang patayan, wala sanang bagyo, wala sanang lindol. Meron. Di ba? Ang hirap, dapat galit na galit tayo yun. Huwag po tayong maglindol. Ibig sabihin, ang mundo, meron talagang makasalanan. Pero kung ando doon ka na, i-manage mo na. Kung di mo mapigilan, pwede ka naman namin sabihin na tigilan mo yan mula ngayon. Ang gusto marinig ng mga idealistic nating tao. Maging loyal. Patigilin mo yan. At umamin ka sa asawa mo. Tigilan mo at magbago kang buhay. Hindi naman ganyan ang mundo eh. Eto, asawa kita. Nagsabi ako, oy Tanya, ang dami kong tinira, gumastos ako ng marami, wala na tayong pera. Patawarin mo ako. Sasabi, si Tanya, sige okay lang, move on tayo. Hindi, ganito yan. Dakdakan kami ng dakdakan yan. Ano mangyari? Hindi ko kontrolado si Tanya. Pwedeng gumante, pwedeng hiwalayan ako. Ang dali magsabi. Magsabi ka ng katotohanan sa asawa mo at papatawarin ka niya. Hindi. Correct. Hindi ko alam ang gagawin niya. Hindi ko alam kung mag-aayos pa kami. So, ang pinakamatindi sa akin na gagawin ko, hindi ko aaminin sa'yo. Kahit ka pa wala, maibigay na pera. Aayusin ko yung buhay ko muna. Okay. Magdadala muna ako. Napalulung. Aaminin ko pa iba yung matatanggap ng asawa ko. Pero yung bilang magbabagong buhay na ako. Pag nagbagong buhay na ako, makakarap na ako sa asawa ko pag nagbigay na ako ng pera. Pero yung aaminin ko, minsan ang pag-amin, hindi nakakatulong. Tama. Imagine mo, halimbawa mag-asawa tayo. Matanda na ako, Tanya. Mamamatay na ako, ang tagal natin. Ang perfect ko sa mata mo ang Tanya bago ako mamatay. Aaminin mo babae nga pala ako nung panahon na yun. Sa tingin mo, iiwan pa kita ng... Malamang sakalin mo ako eh. Oo, correct. Yung mga bagay talagang dinadala na sa dilibingan. Totoo. Kaya nga may mga lolong masasaya eh. Yung nasa tumba-tumba. Kasi nagre-rewind na lang yun ng mga ginawa nila lang dati. Yun. At sa tingin ko itong lalaki na to, nagkamali ka, matindi ka. Matindi ka, ba't ka nagkaroon ng maraming ginawang bisyo. Pera o ano yan, masama yan. Pero yung pag-amin mo sa asawa mo at anak mo, sa tingin ko wala siyang wala siyang maitatama. Maaaring ang pag-amin mo yung katapusan mo na ng relasyon. Yes. Wala ka na magagawa sa solusyon. Ngayon, plus malayo ka. Paano mo maaayos? Diba? Lalo na. Totoo. Ang gagawin ko,
magsisisi muna ako sa sarili ko. Babaguhin ko yung sarili ko. Tapos, pag may pera na ako, padala ko ng pera. Minsan ang paggaling ay yung pag-correct ng ano. Tapos, nasa choice mo na kung, correct. kung aamin ko, hindi. Pero, practical lang yan. May mga bagay na... Discreet. Sa'yo na lang. Oo. Tsaka ako din naniniwala ako na hindi kailangang laging magsabi ng, kung hindi ka naman tinatanong. Oo. Para sa katahimikan ng buhay at pagsasama. Saka sarilinin mo naman lang yung ginawa mong problema. Kasi pag sinabi mo pa yun sa asawa mo, kahit magbago ka, may lamat ka na. Last, mahirap magbago pagka binubungangaan ka. Example. Sige, bigyan natin mga iba-ibang scenario na lang para makita. Nagsugal ako, nagbabae ako, naubos yung pera ko, umamin ako sa'yo. Natanggap mo. Binigyan mo ako ng isang pagkakataon. Minsan, paano pag alam mo, na-delay ng sweldo ng legal? Legal na legal. Yung pasweldo, na-delay. Wala akong pasweldo. Anong unang reaksyon mo? Dahil umamin ako sa'yo dati. Anong reaksyon mo? Sa babae. Oo. Sabi ko, hindi. Hindi sa babae, na-delay lang talaga. Tigil-tigilan mo ko, Alex Calleja. Ikaw na naman, magsisimula. Correct. Ayun ang unang senaryo dahil umamin ka. Pangalawa, yung amin mo, na babae ako, hiwalay. Ano mangyari sa'yo? Nawalan ka ng asawa, nawalan ka ng anak. Tapos saka ka lang magbabago. Para kanino? Tama. Magawalan ka pa ng inspirasyon para magbago. Ngayon, habang nandiyan pa sila, magbago ka, ayusin mo, salilinin mo yung konsensya. So, ano naman masasabi mo sa mga babae? Halimbawa, ako sa perspective ng babae, hindi mo aaminin, sasabihin ng mga Pilipinang babae, unfair ka. Sige. Umamin ako sa'yo, Tanya. Bilang babae ka, umamin ako sa'yo. Ano talagang magiging reaction mo sa akin? Galit. Tapos, anong relasyon natin? Hindi na okay. Hindi na smooth. Pero kasi yung mga... Pero fair. Ha? Pero fair. Hindi pa din. Pero fair yun sa'yo dahil nagsabi ako ng tapat. Oo. Kasi nagsabi ka ng totoo. Pero ang relasyon, paano? Pag ako hiniwalayan mo, babalik na naman ng mga Pinoy. Ikaw naman, nagkamali ang tao, umamin sa'yo, hindi mo pinagbigyan. Ang daming side niyan. Ang daming side niyan. Wag na tayong kaya nga may pari sa pag malapit ka nang mamatay. Siya na lang bulungan. Siya na lang gagawa ng pari. Kaya mga pari, ang daming problema sa buhay. Ang daming alam yan sila ang nag-absorb, no? Oo, correct. Ang dami. Ano lang katotohanan lang hindi ko justify yung ginawa ng lalaki. Pero sa seaman, marami po talagang ganyan. Alam din naman ng mga misis na mag-call center ka nga lang. Totoo. Di ba? Tapos na lang seaman, mag-office nga lang kayo, tapos mag-team building lang kayo, nagkalasingan kayo di ba? So yung seaman, hindi ko justify. Pero hindi ko rin justify, hindi ko rin sinasabing, mali yung lalaki. Hindi ko kasi alam kung anong nangyayari sa kanya habang natutulog siya sa kwarto niya. At nakadaan siya sa isang Tanya Chinita na di ba? Tapos hindi lang lalaki yan, babae at lalaki yan Ngayon, pag gender equality, pag sinabi, hindi, babae, lalaki ba talaga yan? Lalaki at babae, tinitingnan natin kung gusto natin ng gender equality. Kasi pag binaliktad ko naman yung sarili ko, asawa ko naman na nasa ibang bansa, tapos naubos yung pera niya dahil na-addict siya sa lalaki. Pag umamin siya sa akin, hindi ko naman papatawad siya Di ba? Correct. Ang ayaw mo, di ba magkaiwalay kayo? Correct. Di sarilinin mo yung konsensya. Grabe. Tapos magbago ka. Pero yung bata doon ang biktima Ang problema kapag ganyan, kapag inayos mo yung sarili mong gusot, dahil na-manage mo na siya at first, na-manage ko pala, na discreet pala, kaya ko palang i-manage to, edi gagawin mo na paulit-ulit. Sa'yo na yun. Tao ka na talaga sa'yo na yun. Oo, deserve mo na yun kung ano mangyayari sa'yo. Basta ikaw, kung nakawala ka na isang beses, tapos parang magnanakaw, di ba magnanakaw, madalas mahuli sa huling lakad niya. Huli na to. So, sa kanya na yun. Oo. So, letter siya ulit. Mag-letter sender siya ulit. Correct. Ako po ulit yung dati. Oo. Sinunod ko po, nagbago po ako, tapos umulit po ako. Hindi na ako, natamtado ka, kasi mamatay ka na, hayop ka. Susumbong na kita mismo. Oo, hindi pala. Parang ibig sabihin,
ano na naubos na yung pera eh. Mm-mm. Hindi naman to pelikula eh. Alam mo ang pelikula kasi, nagyayakapan yung taong dalawa, tapos ending yan, tapos happily ever after. Hindi ganun, nagigising ka kinabukasan, Tanya, nakita mo ako. Alam ba, malamig yung ulo mo na timing kita. O sige, okay lang sa akin yung ginawa mo. Pagtulog mo, kapag gising mo, nakita mo yung tsura ko. Tapos wala tayong makain. Susumbat ka na. Dahil mong pinagasto sa babae. Tapos titipirin mo ako ngayon. Nako, wala ka ng kaayusan. Nagsugal ako eh. Kilala naman nilang nagsabi ako ng totoo na nagsugal ako, naubos ang pera ko. Pero nagsugal ako. Kailan yan? 2015 to 2018. Sugal na matindi to. Tanya, wala pang online. Buti nga nakbago ano. Baka sabihin na hindi ako nakaka-relate sa naglilihim. Milyon ang pinatalo ko. Pero ang policy ko sa buhay, kailangan wala akong utang at walang di maapektuhan yung asawa ko at anak ko. Yung nalululong ako sa sugal nun, kumpleto ang pagkain. Support. Hindi natutigil sa pag-aaral ng anak ko. So nagulat lang sila nung nalalaman ang nalalaman lang ng asawa ko. Ang laki pala naubos. Hindi, sayang pala yung pera pero wala akong utang. Pero hindi ko sinabi sa kanila yun. Nung nagbago ko, ngayon lang nila nalaman, nagkwento ko. Nagsugal ka pala nun. Oo. Kasi kung sinabi ko pa sa'yo nagsusugal ako nun, madadagdag pa yung gulo natin sa buhay. So, inayos ko muna yung sarili ko. Yun. So, anong trigger para sabi mo, ayusin ko na to? Nagtatrabaho ko ng matindi. Bili mo, yung ini-stand up ko, ubus na. Shit. Minsan nga may casino yung lugar. Di ba minsan may mga show tayo sa Okada, Soler. Minsan bago mag-show, nagsusugal muna ako. Yung kikitain ko, talo na. So minsan nananalo ka kasi bumabalik eh. Pag nananalo naman ako, walang kwenta na yung show ko. Ano ba naman tong binayad sa akin eh? Nasa bulsa ko, 300K na. So yung thrill, no? Yung thrill. Tapos nawawala ka ng value sa pera. Pag nanalo ka, bilis mong gastusin, hindi mo pinaghirapan. Pag natalo ka, naginginahin ka. Papaabusuhin mo yung ito si letter sender natin, ito lang iiwasan mo. Dahil sa nagpapatalo ka ng pera, parang talong pera yun regardless, babae o sugal yung hihingi ng anak mo, hindi mo siya madidisiplina. Kasi makukonsensya ka eh. Sasabihin mo, hinihingi ng anak ko ito putya, binibigay ko sa babae ko, mahigit pa. Doon ka mawawalan ng disiplina. Kaysa sa wala kang biso, pwede mo sabihin anak mo na, bawal yung gumasos. Dahil sa konsensya mo, kahit anong hiningi ng anak mo, bibigay mo. Nagpatalo ka ng 100,000, nagbigay ka ng 100,000 sa babae. Yung anak mo lang hihingi ng 15,000 sa laruan. Pero kailangan, meron siyang reward yun para sa good work. Hindi, bibigyan mo siya kasi hindi mo siya pwedeng tanggihan eh. Kasi kung konsensyahin ka, yun ang mawawalang values sa lahat ng bisyo. At nalaman ko yan. Nagsisinungaling ako sa ila. Nagkaroon ka ba ng utang? Hindi ako nagka-utang. Pera mo lang talaga, yung Iniubos kinikita. ko, sinisiro ko talaga. Bilang artistang mukha kang kasi di ba may nakaabang na dyan na ready magpasanla? Hindi, ayoko nga. Pag umabot ako sa ganun, malamang yun na talaga yung sobra. Doon nga sa babae na lalaki na to, na sender na to na umuubos ng pera sa kepias. Yes. Ibig sabihin, medyo napasubo na talaga siya. Ako, may disiplina pa ako ng konti kasi nga, hindi ko ayokong paratingin. Ayun, may asawa ko, napatawad ako kasi hindi niya naramdaman eh. Correct. Kasi sinungaling lang ako. Pero, it's how you manage. Oo. Di ba? So, your sins. masakit sa ulo ang gumagawa ng kasalanan ng sarili mo lang. Kaya hindi ka talaga maligaya. Pag Itong si letter sender natin, kaya ito tumawag kasi malamang habang naipag-sex to, napatulala na to sa wall. Oo, correct. Huling putok. Kasi umabot na ako sa ganun eh. Pero mo kumakain na ako sa alas 5. Pero mo, may umagang kay ganda ako na show. Alas 5, nasa casino pa ako. Pasok ko, showtime ako. Kaya ka pala high blood karma. Hindi, matagal yun. 2018 pa yun eh. Hindi, ngayon lang nag-backfire. Yan, sinasabi ko sa yung mga babae. Yung utak ng mga babae. Alam mo, sa mga taong gumagawa ng kalokohan. Sa mga taong gumagawa ng kalokohan. Ako may level ako gano'n dahil casino nga. Uuwi ka minsan sa gabi. Iiyak ka. Meron pa din? Hindi, iiyak ka kasi maawa ka sa pamilya mo. Kaya nga meron pa din konsensya? Meron! Kasi nakaka-immune yun eh. Hindi, iiyak ka minsan. Pag nakita, lalo pag hinalikan ka ng anak mo, Daddy. Saka dali, tatrabaho ko. Nasaksa ka dito. So dumating sa point na gano'n. Yun yung mga factors na ayaw mo na. Oo, ayoko na. Saka, nagkaroon ako ng konting nun, parang anxiety nun dahil sa problema. So, ayun ang, ko doon. Ang nangyari sa akin. Bargas lang ako magsasagot pero kung iisipin nyo,
Malalim. Realistic lang tayo. Totoo, Hindi, yes. ano lang Street tayo. smart. Hindi lang, di ba? Totoo. Correct, oo. Hindi tayo pang Pang- teleserye na. Totoo, fairy Hindi tale. lahat, Kung maayos ang buhay, di walang maalala mo kaya, walang Correct. magpakailanman. Walang ganitong sulat-sulat na to, di ba? Oo. Yung sumulat nga sa'yo, talagang may pangalan pa eh. Gusto ko sabihin yung pangalan para unahan Yung na natin pangalan mo, wala eh. Hindi ba yun? Walang Akala ko. pangalan. Kasi unahan na natin sa asawa niya para wala sa problema. Kung ito yan, Ano? sabi mo unahan sa asawa. Halimbawa, kaibigan ka. Ha? Kaibigan ka nung seaman. Mm. Tapos alam mo kung ano yung sitwasyon mo. Mm. Magsusumbong ka ba? Mamamakialam ka Hindi. ba? Hindi. Alam mo, maraming buhay ang tao para Halimbawa, tumawag magkaiba sa'yo yung misis. Magkaiba babae lalaki dyan. Halimbawa, tumawag sa'yo yung misis. Oo. Tumawag sa'yo yung misis. Oo. Kasi hindi Lalaki sumasagot, ako, wala daw pera eh. Lalaki ako? O wala daw pera eh. Ay, Tsaka hindi sumasagot po sa chat eh. Hindi ako makikialam dyan. Ah. Ang babae, Sagot mo. babae makikialam dyan. Ako yun, wala akong alam dyan. Sabi ko. Bro code. Kahit ako, hindi na ako masyado kinakausap ng kaibigan ko na yan. O diba? Wala kayong briefing pero ilulusot mo siya. Ugas kamay ako dyan. Oo, may mga limit. Pero hindi ako masasabi. Kami. Sabihin, ay nako. Puti nga, patawag na ako sa'yo. Kaya nga busy dahil nagkasalubong tayo. Sa kababae nangyayari pala sinasabi na, ay, nandito ako ngayon, bilisan mo! May ganun ng babae. Kami mga lalaki, hindi pag nakita namin. May sister namin. code kami, may bro code naman kayo. Oo. O kayo, kami ang bro code namin. May bahala ka dyan, buhay mo. Tago. Oo, huwag tayo, walang sisiyan ha. Kayo, ay nako, akong bahala Girls kami. Oo, hindi sa may mga lalaki. Pag nakita, ako agrabyado na yung best friend ko. Kasi yung babae yung nanloloko. O di nag-attempt ako magpaka-hero. Pare, yung babae, yung girlfriend mo nakita ko O di kami pa nag-away. Ng best friend mo? Oo, ako pa iniwasan ng puto. Wala akong panama sa kepes eh. Correct. Kahit ang lalaki at babae, pag nasa lulong sa isang relasyon, yung in love na in love, kahit nga ikaw, niloko ka na ng boyfriend mo eh. Hingi ka ng payo sa kaibigan mong babae. Ang gusto mo narinig naman, yung gusto mo marinig eh. Correct. Yun lang Iiwasan tatanggapin mo. Yung mga advice na ayaw mo. Tapos magtatampo ka pa. Di ba? Oo, ano ba gagawin ko yung boyfriend ko? Ay, walay mo na yan. Gagalit ka doon. Sasabihin, grabe naman. Pero meron naman siyang green flag kahit pa paano. May sakang kaibigan na, Mari, paglaban mo yan. Oo nga, kaya nga ako lumapit sa'yo. Tama ka. Correct. O yung mga babae, ang nakakaproblema pa dyan sa inyo, magrereklamo ka sa boyfriend nyo, talagang sirang-sira yung boyfriend nyo. Putang inang yan, ang samaan yan, babaero yung hype niyan. Tapos syempre, di ba masama ugali niya? Syempre, maikisama ako sa'yo. Sabi ko, oo, nako, tarantado talaga yung boyfriend mo. Alam mo na, ikisama lang ako dyan dahil kayo eh. Pero may putok yung hype na yan. Tapos bilang magkakabalikan kayo. Tapos ngayon, ilang na ako ngayon, dahil ko sinabi correct. Kinasal pa kayo, putya. Kasal pa ako. Congratulations. Picture. Happy for you. Pero dami ko sinabi na sa hype ko dahil sa'yo. Correct. Kami mga babae, ganun. Ganon, di ba? Lalaglag ka. Tapos bandang uli, ako, alam mo ba yung girl, kaibigan ko na, dami sinabi sa'yo yan. Itong lalaki na to, sapat na sa kanya yung, buti nga wala siyang sakit eh. Hindi pa natin alam. Correct. Ayusin na lang niya, life niya. Ako, hindi ko amin kasi ang resulta nun ay wala ka ng control sa magiging reaction ng asawa mo. Pero yung pag di mo pag-amin, control mo. Correct. Ikaw muna. Masastop mo dun yung gulo. Oo. Sa pag hindi alam ko pagsasabi. may makikinig nga dyan. Kawawa naman yung babae, hindi niya alam yung ginawa. Unfair. Marami talagang hindi nakarating sa inyo na maayos. Namatay na lahat yung lalaki, no? Kaya nga, di ba may dalawang opinion ang tao sa isang tao, di ba? Ang bait niyan, isa, hindi mabait yan ha. Yun, mga ganong yan eh. Gumising kayo dahil hindi na kayo ng realidad ay hindi lahat ng... Laging maging loyal, laging umamin. Yung tanggal na yun. Pero yung pag-amin ay hindi laging solusyon. Okay. Di ba? Hindi lalo na pagkakrimen. Ang pag-amin ay kulong.